Hi guys, this is your Beshie Jlu and welcome to my channel. Our video for today is going to be a haul video. So, i-haul natin yung mga nabili ko sa Bloggers United which happened last December 14. So, pagpasensya nyo na kung medyo ma-echo dito sa unit. But if you want to see what I got, then please continue watching. Okay, unahin natin kung saan ako very excited dito sa mystery box ni May Layu. So, favorite ko actually isa sa mga favorite ko si May. And meron siyang pa mystery box. Dalawa yung klase ng mystery box niya. Isang 500, isang 1,000. Syempre, budgetarian tayo. Doon tayo sa 500. And so, ito yung mystery box niya for 500, yung blue na ganito. I think yung yellow is the 1,001 or 1,000 pesos. Yun. So, ayun, ito 500 to. So, papapiliin ka niya. So, nasa yun kung paano mo siya pipiliin. Pero, siguro yung mas mabigat yung mas maraming naman. Pero, parang para sa akin medyo halos pare-pareho lang yung weight niya. And so, ayun, umpisahan na natin tong box na to kasi dito ako mas excited talaga. So, ayan. Sana lang wala pang basag. Okay. So, wala siyang bubble wrap sa loob. Okay. Kaya medyo, ayan. Pero so far, mukhang wala namang basag. Okay. So, ito yung nakuha natin sa 500 pesos. So, tatlong mayrai na sachet. Ayan. Yan, tatlong mayrai na sachet. Tapos, ito yung bago yata, squad. Nakalimutan ko sino sister company niya, si Detail ata, yung sister company niya. And this is in the shade Warm Light. So, you can base it press powder with vitamin E at tapos ang kanyang shade is Warm Light. By the way mga besh, yung mga binibenta sa Bloggers United ng mga vloggers, sometimes brand new, sometimes swatch. So, hindi ko lang sure. Pero sa akin kasi I don't mind, lalo na kung swatch lang. And we know naman na sobrang dami nilang products na nire-review. Kaya for sure, hindi naman yun overuse. And siguro naman, di sila magbebenta ng mga overuse na, di ba? So, ganito yung itsura niya sa loob. Yan, may sponge, tapos meron siyang, ayan, ganyan, parang protective film. And I think this one is not swatch. Ayan, no. So, wala naman ako nakikita na swatch. And maganda rin yung mirror niya, in fairness. So, ayan, pangalawang items natin. And we also have itong Belo Sun Expert na SPF 60 for the body. So, parehong for the body. Anyway, ayan. Yan siya. Yan. So, I think yung dalawa is 99 pesos yung travel size kung isang face, isang body, ganyan. So, ito pareho siyang body. Ayan. Tapos, we have, ito I think, hindi ko lang sure kung nagamit na to, pero wala siyang seal. But I don't mind anyway. Mabilis lang naman mag-sanitize. So, ito is yung Passion 21 na conceal. It says made in Taiwan in the shade neutral. So, ayan. Ayan siya. And then, meron tayong bronzer slash highlighter. Bronzer slash highlighter. So, ito is Ever Bilena, Ara Colors, Shade and Glow Duo. Yan. So, ganito yung itsura niya. Yan. So, naalala ko ni-review ni May to eh. Nakaseal ba to? Hindi siya nakaseal. Mukhang, hindi ko sure kung na-swatch siya, pero kung na-swatch man, very, very light lang. So, ayan. Ganyan. Okay naman. So, naalala ko, ni-review yan ni May and maganda yung feedback niya dyan. So, this one is Skin Potion na Stella. So, hindi ko alam kung lipstick ba to o cheek tint. Palagay ko lipstick, pero swatch natin siya mga besh. Maganda yung shade niya.
Parang muted na mauve. Ganda. Bango. Bango niya, besh. Wala akong skin potion na makeup. Mabango siya. Tapos, ito naman, uy, Peri Pera in number 8. Ayan. So, ito, Airy Velvet. I think this one is a cheek tint, no? Or lipstick. Hindi ko sure. Pero ito yung shade niya. I like din. Ito siya. Parang medyo, ano naman siya, medyo brown. Leaning more onto brown. This one is leaning more onto pink. Ayan. Okay naman. Maganda siya. Okay, so we have 1, 2, 3, 4, 5 items. And we have 2 left. Oh, this one is Nagkakaron na liquid blush. Ito. So, naalala ko din na ni-review niya to. Pero iba yata yung number. This one is, ano ba to? Number 1. Medyo ano siya, hindi masyado makita. Tingnan natin Ayoko kasi, ang hirap kasi nito pag nag-pump ka, madaming lalabas Naalala ko to na ni-review niya. Ayun na nga, madami na nga yung lumabas. Anyway, ganito yung itsura niya. Ayan. So, and masyadong madami. Pero tingnan natin kung paano. Ayan, ganyan siya. So, hindi ko na siya mabe-blend. Paano ba? Ayan. Ganito yung itsura niya kapag na-blend na. Kita ba? Ayan, ganito. So, medyo light siya in Fairview. Tapos, ito na yung last. Ito na yung last dun sa mysterybox ni Madam. Glow Tint Liquid Highlighter. Parang masyado naman siyang gold kung liquid highlighter. Pero, anyway, try natin. Baka naman maka-judge tayo, wagas. Ganito yung itsura niya. Gold na gold siya Ayan akala ko para siyang stila na Pero, nga. I don't know if this will work on my skin tone. Palagay ko naman kung medyo konti lang, tapos dab-dab. Ayan siya. Hindi siya nakikita, besh. Hindi siya nakikita. Sorry. Hindi siya nakikita, pero may subtle glow siya. Hindi ko alam kung tinan natin dito sa kabila. Pinagpipilitan ko kasi dun, di ba? Pwede naman dito. Kabilang side. Tingnan natin. Ayan siya, no? Maano kasi yung lighting natin. Pagpasensya nyo na kasi gabi na naman. Ayan. Ayan siya. So, mag-work naman to sa skin tone ko. Medyo ma-shimmer. Ma-shimmer siya, besh. Ayan, Pero carry boom boom na. Akala kasi para siyang stila na yung sa mata. Alam niyo yun. Anyway, ayan. Tapos na tayo sa mystery box. Is it worth it? Yeah, I think so. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 items tayo for 500 pesos. So, pwede na, lalo na kung dito sa Peri Pera. Mahal to yung ganito. So, ayan. So, we have 9 items, tapos may pa-skincare pa. Ayan. Actually, ginagamit ko to. Nakuha ko to sa itong mga to. Meron akong nakuha nito dun sa Cosmo na event. Kung hindi nyo pa napanood yun, ililink ko siya dito sa taas. And also, dito pala na side yun. Dito sa taas and also down to the description box below. And then, actually, 3 lang yung nabilhan ko. I mean, 4 pala. So, ililink ko dito sa taas and also down to the description box kung na-upload ko na yung vlog ko about Bloggers United. So, ayan. Sunod naman, yung nabili ko kay Christine Roses or si Real Asian Beauty. So, sobrang
Actually, kapag nagkakaroon ng Bloggers United, ang hinahanap ko na booth is kay Say, kay Christine, and si May kasi that time hindi ko pa siya, kumbaga current lang ako nakasubscribe sa kanya pero sobrang like ko siya. Pero nung time na yun, hindi ko alam kung nandun na siya. So, yun. Usually kay Say, kay Christine, kanina pa ba? Usually dun sa dalawang yun kapag nag-participate sila. At saka kay Nanay Isha, yung si Purple Ares, yun. Minsan yon tsaka si Ann Clothes. So, kapag nandun sila, yun, tumitingin ako dun sa mga booth nila. Pero usually, marami ako nabibili kay Christine at saka kay Say. Especially kapag pa-close na. Kasi pag pa-close na, yung mga vlogger, usually, sinasale na nila kasi para kahit pa paano mabawasan yung mga stuff nila para hindi na nila ulit iuwi. So, ito, unahin natin. Puro lipstick ata yung nabili ko. Ewan ko ba, parang feeling ko, yun yung weakness ko, yung mga lipstick. So, this one is Rude Cosmetics. Yun, Makeup with an Attitude. So, ito siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na lipstick. Pero ito, this one, hindi ko pa siya isuswatch ha, mga sis. So, ganito siya. More on nude. Ayan. Pero kung tutuusin itong tatlo, parang medyo magkakapareho yung shade niya. Parang di nagkakalayo. Tapos itong dalawa rin magkapareho. Parang siguro a shade darker, a shade lighter, ganyan. Pero ayan siya. So, hindi ko muna siya isa-swatch ha, mga besh. Yan. So, yan, nabili ko yan kay Christine. And I bought it for 300 pesos. Mga 6 na lipstick na, ba diba? Tapos ito, binigay niya sa akin at 50 pesos each. Ito. To matte me na velvet slipper. Ayan. Tapos, actually, halos magkapareho yung kulay nila. Excuse me. So, this one is lighter. This one is darker. This one is infallible na. What shade is this? Forbidden Kiss. So, ito, swatch natin. Actually, ito, nagamit ko na to. Plum yung color niya. So, ito natin. Yan, ganyan yung shade niya. Yan. Tapos, yung isa naman, di ko pa ito nagamit yung isa. Tong matte me. So, 50 each na lang niya to binigay sa akin kasi late na rin yun Ewan ko ba, pag napupunta ako sa mga ganun, laging late na. Yan. So, this one is matte naman. Yung sa infallible, matte din, pero magkaiba yung ano niya Although parehong plum. So, ayan. This one is, ano ba? Iba yung texture So, ayan. Ayan siya. So, isang more on pink, isang more on plum yung color. Pero this one, gustong-gusto ko yung color nito. Kaya lang medyo ingat lang sa pag sinusuot mo siya or pag ilaline mo yung lips mo kasi medyo parang nagbi-bleed yung color. So, yun, medyo nagmo-move siya. Pero, okay naman. So, ayan. Yan. Tapos, binigyan ako ni Christine ng 3 sample. Pinapili niya ako. And, ito yung mga pinili ko kasi gusto kong i-try tong eye white tsaka tong soul white. Pero, hindi naman sa gusto kong magpa-whitening. Pero kasi, ito yung mga parang na-hype ng mga vlogger natin locally. Yan. Tapos, ito, Nature Republic Love Me Bubble Bath and Shower na floral bouquet. So, meron na akong ganito Kung napanood nyo na yung Korea haul ko, binigay ito for free ng Nature Republic. So, ayan, 3. Okay, so magkano ba nagastos ko? 300, so 400. Tapos this one, binigay niya sa akin at 200 pesos. Originally, this is 500. Anti-acne na acne and blemishes prevention concentrate. So, I think this one is for spot. Pero, nakasil pa pala siya, besh. So, hindi ko na i-open ha. Nakasealed siya. So, this one is 200. Okay.
So, ayan. Tapos, ito na lang. Konti na lang to mga besh. Konti lang naman kasi yung nabili ko. So, bumili ako dun sa booth ni Loreen Uy. So, yung kay Loreen naman, 100 each na lang. Kaya lang, konti na lang yun nandun. Kaya, ito lang yung nabili ko. So, tatlo lang. Itong Inglot na pure pigment in the shade, wala, hindi ko alam. AMC pure pigment lang nakalagay. Eyeshadow 63. So, tingnan natin. Para siyang bronze. So, ayan. Ganyan yung itsura niya. Nakalagay lang ano eh. Ayan. Ayaw niya mag-focus. Anyway, ayaw niya mag-focus. Oh my God. So, ganyan yung pigment to. Wala pala siyang stopper. Anyway, swatch natin. So, para medyo bronzy orange yung kanyang itsura. And wow, ang foil ng Inglot. Wala pa kasi ako Inglot, besh, kasi medyo mahal siya for me. So, ayan. Ayan, maganda siya, besh. Ayan. Okay, so yan. That is for 100 pesos kay Loreen. And then, hindi ko na to isuswatch kasi eyeliner lang naman to. And mga naka-sealed pa siya. This one is the Kat Von D Tattoo Liner. I think this one is the deluxe size. 100 lang din. So, gustong-gusto kong bumili nito. Kaya lang, mahal siya. Tapos, parang mabilis ko rin siya mauubos. Kaya nangihinayang ako. And, nabili ko siya for 100 pesos kay Loreen. And this one is Kill Lasting na Clio. So, super proof na brush liner in the shade brown. Super proof brush liner. Wow. Ayan. Ito. Kulay brown siya. And, nakaseal pa kasi itong mga to. So, hindi ko na siya isa-swatch. Tsaka, meron pa akong card na ginagamit na eyeliner. Ayan. Ganyan ang itsura niya. So, I guess, yun. Tapos, bumili na ako kay Anklutz na 3 perasong brushes, which is 20 each. Kasi meron na akong beginner's brush. Pero, gusto ko pang bumili na para din sa eye brushes. So, yan. Ito lang. Itong blending brush. Tapos, itong parang shader brush na dalawa. Ayan. So, 60 pesos each. Ayan. So, i-recommend ko ba sa inyo yung Bloggers United? Yes, definitely. It's my second time going to the Bloggers United. Yung una is last June. And I think na-haul ko rin naman ata yung mga nabili ko doon. Pero konti lang yung nabili ko doon. More on damit. At saka, meron din ako nabili kay Seinon eh. Tapos, yung ngayon naman is more on makeup. And also, sinamahan ko din ng skincare. This one is spot treatment. So, itatry natin yan. And bumili ako ng Bulgari Amethyst inspired na perfume or body mist kay Purple Heiress, 350 pesos. And yun lang mga besh. Sana nagustuhan nyo itong video na to. Also, I will encourage you to go to the Bloggers United. Lalo na kung gusto nyo mag-try ng mga makeup but on a cheaper cost. So, I think yung mga vlogger sinasanitize naman nila yon. If not, kung hindi kayo comfortable, then sanitize it yourself. Pero para sa akin, okay na itong mga to na mga na-swatch lang or whatever. Yung iba, super brand new pa, as you can see dun sa mga ibang pinakita ko sa inyo. And yun lang mga besh. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye! Magmaganda nang naayon sa bunsa. Maraming salamat! Mwah!